Metropolitan Cathedral of St. John the Evangelist sa Dagupan City dinagsa ng mga Katoliko sa unang araw ng Kwaresma. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Tinipon tayo sa pagmamahal. Dinagsan ng mga mananampalataya mula sa Dagupan City at mga kalapit na bayan ang Metropolitan Cathedral of St. John the Evangelist sa Dagupan City para sa unang misa ng paggunita ng Ash Wednesday. Alas 6 pa lamang ng umaga ay nagtungo na sa simbahan si Lunila, isang deboto at guro mula sa San Fabian, kasamang kanyang dalawang anak para makiisa sa paggunita ng Ash Wednesday na hudyat ng pagsisimula ng Kwaresma. Para sa kanya, mahalagang panahong ito para humingi ng kapatawaran at gabay mula sa Panginoon. Pinapanalangin siyempre pagbabago, humingi ng kapatawaran at saka guidance lagi. Siyempre as a Catholic, parang tradisyon na rin ito at saka ito yung alam nating simula ng Lenten season, parang para matanggal din ang ating kasalanan. Isa rin sa mga maagang nagtungo para sa misa ang estudyanteng si John David na bagamat ilang taon pa lamang nakikiisa sa paggunita ng Ash Wednesday ay may malinaw na dahilan para rito. Hiling niyang tulungan siya ng Panginoon para baguhin ang mga ugaling hindi nararapat o hindi kaaya-aya. Para po ma-cleanse na rin po yung sarili, yung soul syempre, especially yun. Tapos mabago po yung ugali na hindi naman ginagawa dati, ganun po. Nandun na po yung mga good health, syempre po yung guidance, ganun na po. Tapos yung i-cleanse po ni God yung mga kasalanan ko po, ganun po. Kasabay ng Ash Wednesday, nagsisimula rin ang panahon ng pag-aayuno sa mga Katoliko tuwing Biyernes hanggang sa pagsapit ng Biyernes Santo o Good Friday. Sa paniniwalang Katoliko, ang paglalagay ng abo sa noo ay sumisimbolo ng pagsisisi, pagpapakumbaba at pagbabalik loob sa Panginoon bilang paghahanda sa nalalapit na Semana Santa. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.